At ako'y nagbabalik, mahal. Di ba nga sabi ko sa inyo, babalikan ko kayo. Hindi katulad ng ex mong hindi na bumalik, iniwan ka pero may trauma ka pa rin. Kaya ngayong February 14, ikaw ay mag-isa. Uy, aminin nyo, maraming ganyan, di ba? Na hindi na umabot ng February 14 ang kanilang mga relasyon. Di ba? Ang hirap nung ganyan yung sinanay ka na merong kang kasama, sinanay ka na may good morning text, good morning messages, tapos ngayong mag-February 14, wala kang marireceive. Wala kang marireceive na text, wala kang marireceive na lambing, o di kaya bembang. Wow. Anyway, mahal, balik na tayo sa Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo, DJ Kim Chino. Recap na tayo. Sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 Valentine's date ideas, pero self-love edition. Sabi ko kanina, mahal, una, pwedeng regalo mong date sa sarili mo ay ang food date. Ito yung sinasabi natin na kung ano yung cravings mo, kung ano yung nakita mo sa social media na sabi mo natatakam ka, or kahit restaurant na mapa-fine dining man yan, ay naku, sinasabi ko sa iyo, gastusan mo, pag-investan mo. Kasi at the end of the day, yung satisfaction, yung pagkabusog, ano pa ba, yung joy after mong kainin yung pagkain na kinikrave mo na pagkatagal-tagal, ay talaga nga namang investment para sa sarili mo. Sino magde-date sa'yo, di ba? Sinong jojowa sa'yo? Sinong kakain? Sino magpapakain sa'yo? Di ba? Kundi sarili mo lang din naman. Kaya might as well, ay nako, gastusan mo yung sarili mo para kanino ka ba nagtatrabaho, di ba? At ang pangalawa naman, sabi ko naman din kanina, ay bahay date. O, di ba? Kung ikaw ay nagtitipid, kung ikaw ay ayaw makakita na masasakit sa mata. Ano yung masasakit sa mata? Yung mga nag-holding hands, yung mga may hawak ng flowers. In short, yung mga masasaya sa love life. O, diba? Huwag ka na lumabas. I-date mo yung sarili mo sa bahay. Mag-grocery ka na lang. And at the same time, mag-binge watch ka ng mga Netflix series na hindi mo pa napapanood. Diba? Why not? Mura na, tipid pa. Diba? And at the same time, wala pang masakit sa mata. At ang pangatlo at panghuli, mahal, na pwede mong Valentine's date sa sarili mo ay ang out of the country trip. Ito yung sinasabi natin na bakit hindi mo ma-spoil yung sarili mo sa ibang bansa? Kasi hindi ko rin naman masasuggest or marirecommend yung mga domestic kasi parang ang mahal din no? Diba? Minsan yung mga domestic accommodation sa ibang probinsya ay talaga nga namang presyo na ng round trip papuntang Hong Kong, papuntang Vietnam. So why not, diba? Mag-book ka all of a sudden, ihabol mo February 14. Out of the country. Gulatin mo yung magulang mo, gulatin mo yung boss mo, nasa bakasyon ka pala. Diba? So might as well, gastusan mo yung sarili mo sa mga once in a lifetime experience katulad ng pagta-travel mag-isa. Ako, one of my goal din talaga, mahal. Si DJ Kim Chino gusto ring mag-travel mag-isa sa Sapa, Vietnam. Talaga nga naman, since wala naman akong jowa, edi gastusan ko na lang yung sarili ko, masaya pa ako, and at the same time, maximized ang aking pera. Wow! Ganon! Huwag kayo malungkot Shoutout natin yung mga kaka-break lang or di kaya yung mga wala pang jowa, hindi nagka-jowa. Ngayong February 14, huwag kayong mag-alala. Si Kim Chino rin naman, isa sa mga samahan. Diba? Huwag kayong malungkot. Marami pang pagkakataon para mag-celebrate ng Valentine's Day. O di kaya sama nyo na lang yung pamilya nyo, diba? Lumabas kayo or kumain kayo sa labas. At the end of the day, ang pagmamahal ay hindi lang naman nakaasa or hindi mo lang makukuha sa isang tao. Sa mga tao sa paligid mo, ay nako, magbibigyan ka rin naman ng pagmamahal. Wow! O siya, ako'y sisibat na. But for now, rakrakan music muna tayo. At syempre, susunod na po sa akin sina Titangelo at Rocky Terra sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titangelo. Kaya mahal, manatil nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic. Metro's number